Um, ano tayo guys. Galing tayo sa ganda sa kuan, Masada. Galing tayo sa biyahe. So, anong oras na ngayon? Masada ako galing guys. So, magkano lang ako. Isirado ko to sa ano, bawat gilid kasi ano, yung kasi dito ato tayo sa tabi ng kalsada. Yan. Galing tayo sa pasada guys. Ayan. Dito lang tayo matulog ngayon. Dito mismo sa tricycle. So mag-ano tayo guys. I-close ko yung dito guys, takpan ko to dito. Kasi ano, nandito lang tayo sa tabi ng kalsada. Pag nagtulog tayo, paano, sit naman tayo dito sa kay nandito tayo sa tricycle matulog. Paano, sit tayo matulog dito sa tricycle. Kahit nandito lang tayo sa tricycle guys. Pagka ito lang ang buhay guys, napaka ano talaga. Kasi yung pamilya ko nasa ano, malayo yung uwian ko kaya dito lang ako palipas ng umaga kasi baga bukas na naman biyahe naman ako guys. Takpan ko dito sa mismong gilid sa dito sa kabila. Ayan. Takpan natin guys. Yan talaga ang buhay ko guys. Pagka malagay ano, magpasalamat tayo sa unang-una sa Panginoon na yung mga yung lakas, mga biyaya na binigay sa atin. Lalo sa panahon ngayon, grabe, sobrang init ng panahon. Lalo na yung mga anak ko nasa ano, at saka yung asawa ko, shoutout sa kanila na sa lahat ng mga viewers na lahat ng mga bagong viewers na sa mga dating viewers, mga bagong viewers, maraming salamat sa inyo lahat. Kung dahil sa inyo, hindi ako nandito kahit paano guys, hindi pa tayo na-monetize sa ating channel. Araw-araw tayo yung binigay ng Panginoon sa atin na yung lakas sa bawat pamilya. Magpasalamat tayo palagi sa lahat ng mga bigay ng may kapal. May clip ako guys, i-clip ko yung ano para masirado na yung dito sa gilid. Yan. Kadalasan nagla-live ako guys pag ano, gabi ganitong oras kasi ano, wala na akong biyahe kasi biyahe ako guys kapag gabi.
araw, gabi ako bumibiyahe. Minsan hindi ako nakapagbiyahe. Maingay. Maraming nakatambay guys. Maingay. Maingay dito sa tabi ng kalsada guys. Kasi maraming mga kabataan dumadaan. Sobrang ingay. Sobrang ingay lagi. Ito lang yung weekend guys. So makikita natin guys, dito tayo magtulog. Paano guys? Kahit dito na tayo tutulog sa tabi ng kalsada. Ang malaga guys na safe tayo. May ilaw naman tayo guys. May ilaw naman ako dito nilagay sa sikil. Sana hello, good morning. Dito sa amin, papalapit na yung morning dito sa I already subscriber to you brother. Learn Quran with me USA. Taga USA ka sir? Taga USA ka pala. Hindi ako makapasensya na sa inyo na hindi ako makapagsalita ng English kasi yung lingwahe ko ay Bisaya. Tapos makaintindi ako ng Tagalog. Kaso yung English ako namang makapag-intindi ako ng yung English pero yung pagsasalita mahirapan talaga ako para yung signal dito guys wala papaano na para sa ating WH hindi pa tayo na monetize sa ating channel. So kaya yung kapag wala akong biyahe katulad ngayon wala na akong biyahe kaya nagla-live po ako para sana naman po matutulungan niyo ang aking munting channel para ito para sa ang pangailangan sa ating pamilya kahit konti para sa makatulong tayo sa ibang tao lalo na sa ating mga magulang lalo na ngayon sobrang napakahirap ng buhay ngayon pagka talaga yung panahon lalo na yung dito sa bumibiyahe ako na nahirap talaga pag yung mga sakayan ngayon kasi wala lalo na ngayon walang pasok ngayong araw na to pagkabukas walang pasok kaya tsaga-tsaga lang tayo dapat talaga matyaga tayo ikot-ikot dito sa mismo ating ruta para makahanap tayo ng mga pasahero kaya yan talaga ang buhay guys paano ngayon pumapasada ako na yung umaga hanggang gabi ako pumapasada so lang hindi ako makapag-vlog kasi tayo ngayong nag-focus pa tayo
sa pangangailangan pang-araw-araw para makabili tayo ng bigas sa ating pamilya, lalo sa mga anak, lalo na yung nagkasakit yung mga anak ko. Napakahirap talaga guys. Yung kapag yung mga anak ko nagkasakit, yun talaga guys, talaga. Lalo na ngayon, sobrang init ng panahon. Grabe, sobrang init ng panahon guys. Ito, napaka-init kasi nandito ako sa mismong tricycle. Kahit gabi na mainit, parang mainit pa rin kasi wala akong ito yung damit ko, yung galing pa to sa yung umaga, ilang araw na to na sinusuot ko kasi sa araw sobrang init, kaya dapat may jacket tayo. Ngayon hindi ako nakapagdala ng damit, kaya ito pabalik-balik lang yung sinusuot natin. Ayan guys. Good morning sa lahat. Dito sa amin, morning na po. Malapit na po yung umaga dito sa amin. Kasi anong oras na ngayon? Alas 3. Mag-alas 3 na ata ng umaga. Kung nakikita nyo guys, dito tayo sa tabi ng kalsada. Yan, yan o. Yan po o. Dito tayo sa tabi ng kalsada. Yan. Dito tayo sa tabi. Yan. Meron pong dumadaan na sasakyan mo. Yan. Tahimik na po yung paligid. Yeah, dito mismo sa kabila, takpan ko rin para ito, may kumot tayo guys. Takpan natin. Sa kabila, takpan din natin. Yan. Guys, takpan natin guys. Takpan natin kasi para safe tayo, matutulog dito guys. Yan, meron ng takip guys. Oh. Yan. Nakatakip lang tayo ng kumot. At sa kabila din naman meron din kumot. Kita nyo guys. Meron din kumot guys. Yan. Yan. May kumot. Dito sa kabila din guys. Yan, may takip na. Talaga. Kapag umiga ako dito guys, hindi ako makasya. Lang ako. Parang ganyan lang ako maghiga guys. Hindi ako makapag-straight ng paghiga.
Yan, ganito lang kalaki yung higaan ko guys. Oh. Ito lang oh. Yan, ito lang oh. Ito lang yung higaan ko. Dito lang mismo ako humiga guys. Ito yung upuan dito sa dito. Ginawa ko kasi para mahiga. Yan. Ang buhay, ito ang buhay ko guys. Mahirap man ako guys. Kailangan tayo magsikap kahit mahirap punta. Yung hindi tayo makapares lahat ng ano, kaya kumakayod tayo sa pang-araw-araw para sa ating pamilya. Dito lang. Dito lang ako higa guys. Para wala yung ano, tingnan natin. Yung bag natin guys, tago natin sa lalim. Para pag natulog tayo, sip tayo guys. Dito lang tayo. Opo. Kaya meron akong baon guys. Yung refill ako ng tubig. Ito yun. Refill ko tubig. Kunin ito yun. Yan. Ito yung baon ko guys. Yan. Yung laman tubig. Yung signal natin pa wala-wala. Budget ko to hanggang umaga. Yung tubig ko, budget ko guys. Kahit konti lang yung tubig natin. Pakasigip yung ano guys. Yung higaan ko. Right. Pakasikip yung higaan ko guys. Talagang buhay guys.
Antok na ako guys. Kasi ilang oras lang yung tulog ko ngayon guys. Ilang oras lang tulog. Patuloy nga. Dahil signal. Ganyan tayo. Ganyan lang tayo mag ganito guys. Oh, ano ako. Ito yung sitwasyon natin guys. Oh. Ganyan tayo magkika guys. Oh. Ganyan lang tayo magkika guys. Ganyan. Yung katawan ko ganyan lang ito. Yung nakalati ko katawan pag ganun. Yan talaga. Dito hikas siya guys. Kaya kung maliit lang yung ano yung kaya dito na tayo. Kailangan tayo guys. Sa panahon ngayon napakahirap ang panahon. Kailangan talaga tayo magtiis. Sobrang hirap ng panahon ngayon. Ang buhay guys. Hindi tayo kaano tayo. Hindi tayo makatulog ng maayos dito guys. Talaga. Guys. Muna tayo guys.
guys. Ito na guys, yung manok. Laog na. Tapos na yun. Laog na. Kana ko guys. Oops. Wah. Ko. Grabe. Ano guys? Ito yung kaulo ko. Nanto talaga ako guys. Pasensya na sa inyo lahat guys. Tulong talaga ako.
Salamat guys sa lahat. Thank you so much.